Makapanayan po natin si Engineer Dion at Engineer. Ito hong mga project under your jurisdiction, ano po yung mga ongoing projects? Sa ngayon, ang ongoing projects natin, yung upgrading ng Mayong Bukaranglaan Road, saka dito sa may Tagpok Road, dito sa Dagupan City, saka mayroon tayo rin ongoing na construction ng drainage dun sa may Arellano Bani. Opo. Meron ho bang timetable ito yung mga project na ito under your supervision? Mayroon tayong target completion dyan. Yung sa Mayong Bukaranglaan, dapat matapos natin yan before September. Ito naman sa Mayumbo, by end of June, dapat matapos natin yan. Doon naman sa may ginagawa natin drainage doon sa may Arellano Bani, by end of June, dapat matapos din natin. Karaniwang complaint, engineer, ay usually sa traffic at yung manning ng traffic, alam ba may ongoing na construction na hindi daw parang maayos ang pamamanis ng mga DPWH para hindi ko mag-cause ng gaanong abala sa ating mga kababayan. Mayroon tayong coordination din dyan sa City of Dagupan, yung sa Puso at ating mga kapulisan, pati yung mga barangay tanod, nakipag-coordinate tayo sa mga barangay captains doon sa area, nakikipagtulungan sila. How about yung mga signages plus yung mga contractor, mayroon ba kayong guidelines na if ever may mga contractor at hindi government ang gagawa na meron silang sistema or procedure being followed para ma-assist nila yung mga, kasi nadaanan din namin yung sa Karangyaan, parang hirap talaga dumaan doon. Mayroon naman tayong traffic advisory doon. May mga nailagay tayong mga signages doon. At saka yung last meeting namin with Puso Chief LPBA, nagtalaga sila ng mga members ng Puso doon na nagmaman ng traffic. Sir, ito bang sa Karangyaan, why is it being constructed? Yan ba ay to prevent flooding? Although yung mga tinaas na natin previously na kalsada ay pag nagkakaroon po ng malaking tubig ay nalulubog pa rin. Alam nyo yung sa Mayong Bukaranglaan, usually pag tag-ulan, umaapaw yung tubig dun sa kalsada, no? Kaya kinakailangan na itaas natin yun, i-reach natin ng 50 ba meter yung itinaas natin yun, half ba meter. Pag nitong tagulan, pag natapos natin yun, yung flooding doon masusunod. All in all, ang hawak niyo po ng mga project ay involving magkano po ang amount niya? At saan ho nanggaling mga funding niya? Yung funding ng mga yan ay galing sa regular infra program ng DPWH. Yung appropriation doon sa Mayong Bukaranglaan, 47 million. Dito naman sa may Tapwat appropriation is 16 million. Dito sa Arellano Bani, 17 million yung appropriation doon. To bring to your attention, ang may ano rin sa TV na itong Arellano may mga hinukay daw doon na hindi na parang naibalik, no? At may mga tinatabaan na atang private properties as of the rewidening na ini-implement ninyo, engineer. Alam nyo kasi yung ginagawang improvement ng Arellano Bani, yung construction ng sidewalk, yun ay ginagawa ng City of Dagupan under the supervision of City Engineer Rosario. Ang ginagawa natin doon, ang ginagawa ng DPWH doon, ay yung construction ng drainage.
So yung drainage lang. Drainage lang yung... Hindi ho jurisdiction niya. Yung improvement ng sidewalk sa City of Dagupan ang nagpapagawa. Okay. So yung sa inyong part naman, ay okay naman, wala naman ang problema? Okay naman, wala namang problema doon sa ginagawa nating trabaho doon sa drainage. Opo. Dito ho sa Palarong Pambansa, meron ho ba kayong involvement dyan, engineer? Helping the provincial government or mayroong any construction being undertaken by your office? Mayroong instruction sa amin si Congressman Rodolfo dito sa 2nd District. Nagpapatayo kami ng 10 units ng comfort room sa different school. Yun lang ang pinapatrabaho sa amin ng ating kagalang-galang na congressman dito sa 2nd District. Siguro yun ang tulong nila dito sa... Galing sa pondo niya? Galing sa pondo ng ating congressman. Malapit na po yung Palarong Pambansa. How is the construction, the status of the project? Yung in-implement namin na construction ng comfort room, patapos na. Okay. Siguro, engineer, lastly, sabihin na siguro natin yung public doon sa inconvenience. Ano ang panawagan ninyo? Ako po'y humihingi ng kunting pumanin sa ating mga motorista, lalong-lalo na sa mga business establishment na medyo naapektuhan ng konti ang kanilang mga negosyo dahil dito sa pag-improve natin ng ating kalsada. So, kunting tiis lang po at ginagawa po namin ang aming makakaya na matapos natin yung proyekto mas lalong madaling panahon. Okay. Salamat po, engineer.